Storya ng pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Total of 37 daw lahat-lahat ang naging ex ni Justin. Red flag po ba yun? ang konti. Ilan ba sa'yo? Mga more or less. Yo, good morning. Ako nga po pala si April ng Binyan, Laguna. Isa po akong... Nagtatrabaho po ako sa isang marketing, nagtatrabaho po ako as marketing sa isang construction firm. At in a relationship nga po ako kay Justin. Na-discover ko po itong mga katas ng nakalipas. Dahil kay Justin, kasi follower pala siya ni Tita Max. Patay! Patay ka Yun ang red flag. Second boyfriend ko po yan, si Justin. Yung first ko po kasi, puppy love pa naman yun. So, siya na talaga yung naranasan ko yung true love. Pero alam niyo po ba? Ayun nga, sabi niya sa akin, 37 mga naging ex niya. At dyan na po natin simulan ang pagtagas ng mga katas ng aking nakalipas. Ba't parang nagagalit ka? Inamin ko nga sa'yo na 37 yung naging exes ko. Pang 38 tubig, ka. Tubig ba? Pwede mag-order ng tubig na nasa mid lang ako. Hindi. 37. Ito. Teka lang. Ayan o. Ulitin mo nga. 37 na yung naging ex ko. Pang 38 ka na. Pero, ikaw na yung panghuli. Kasi ayoko na eh. Ayoko na maghanap pa ng iba. Okay na ako sa'yo eh. Panghuli pero even number ako. So parang, hindi, round off na ba talaga to? Dadagdagan mo pa ng dalawa. I mean, sorry, ang sumakit yung ulo ko, Justin, kasi, ikaw pa lang isa ang nakilala kong ganyan. 37? Pang 38 ako? Oo. Pero sinabi mo, wala namang overlapping yun. Kung meron man, mga araw lang. Inamin ko sa'yo yung totoo. Kasi ayoko maging sinungaling sa harapan mo. Kasi parang ang unfair naman sa akin. Kasi ako nga, yung first love ko nga, yung first jowa ko nga, parang di ko nga siya kinoconsider na jowa ko. Parang ikaw yung first kasi nga, high school pa ako nun eh. So yun, 37. Parang nangungulekta ka lang baka maging collection mo lang ako. Yun ang hindi mangyayari. Kaya ako nga sinabi sa'yo para ma-stop na. Okay, next question.
Pwede makita yung cellphone mo? Teka lang, ba't mo titignan yung cellphone ko? Kasi baka andyan pa yung mga picture ng ex mo. Kasi para sa ganun, kahit medyo mukhang red flag sa akin yung 37, yung ex mo, baka kasi andyan pa sa phone mo yung mga pictures nila. Siyempre, gusto ko ako lang. O sige, para Pwede burahin. pakita ko sa'yo na totoo ko sa'yo. O ayan yung cellphone ko. O tingnan mo. O bakit may folder kada babae? Ano folder? May picture ba? Binura ko na yan. Wala na yan. Password ng deleted folder. Deleted pictures. Ha? Meron bang ganun? Wala namang ganun ah. May hidden folder, password. Wala na nga yan. Wala nang laman yung hidden folder. Password lang o sa face mo. Wag na nga. Wala na nga, promise. Sabi ko sa'yo. Justin naman baka isa lang din ako sa kukoleksyonin mo. April, sinabi ko naman sa'yo, mahal kita at di ko nagagawin yan sa'yo. Gusto ko ikaw na yun. Ikaw na yung maging asawa ko in the future. Talaga? Oo. Ako yung nakikita mong magiging asawa mo? Of course. Pagod na rin ako eh. Gusto ko na rin Next. maging okay. Para malaman ko kung seryoso ka talaga, pwedeng punta ka sa bahay? Sa bahay nyo? Alam mo naman ngayon ng mami mo sa akin eh. Para malaman ko lang kung seryoso ka talaga. Tingin mo dapat sabihin natin na marami ka nang naging ex. O sige, pupunta ako dun. Pakita ko sa mami mo na seryoso ako. Thank you. Pumunta naman po si Justin sa bahay at pinakilala ko nga siya sa mama ko. Bless po, tita. Kaawaan ka ni Lord. Anong pangalan? Justin po. Ilang taon? 26 na yata ako. Kumpleto pa ang magulang mo. Opo. Anong trabaho nila? Nasa ibang bansa po. Nasa ibang bansa. Opo. Anong ginagawa doon? Tatrabaho po. Ilang taon na sila doon? Matagal na po. Ikaw lang dito sa Pilipinas. Diyan naman po yung mga auntie ko. Tsaka umuwi-uwi din minsan si So, ang Papa. nagpalaki sa'yo ay? Yung lolo ko po. Laki lolo, paktay, anak. Paglaki lolo, nako. Babaero yan. Ganun po ba yun, ma? Hindi naman po ibig sabihin na laking lolo, naglolo ko. Ang galing mo, napasok mo pa yon. Sige, pasado ka na sa pagka. Pero, may tanong pa ako. Ano po? Kung pang-ilan ba? Hindi. May kapatid ka sa labas. Hindi ko po alam eh. Pero wala po yata. Anak, hindi sure. Hindi mo sure. So, pwedeng babaero talaga yung tatay mo at saka yung Hindi lolo po. mo. Yung lolo ko po. Anong apelido nyo? Ano po? Reyes po. Reyes. Opo. Okay. Kailan ka huling nakipagrelasyon? Kailan ang huling girlfriend mo bago itong anak ko? Ay naku, Bago matagal sa na po, April. tita. Kailan? 3 months ago. Ba't kayo Kasi may 3 nag-break? month rule eh. Ba't kayo nag-break? Ay, wala po. Hindi na po nag-work. Ama, okay na po ba kayo? Sa ngayon yun lang muna ang mga tanong ko. Bale, ito, bumili ka ng ito, Di niyo isang po package to, 7,990. Kaya ako kinuha yung details mo kasi nilista ko. Bale, nagne-networking kasi ako. Oo, okay lang ba? Downline kita. Bale, itong set na to, mabebenta mo yan, barley yan. Bale, nakakagaling yan. Sabi mo, ang lolo mo nag-alaga, sigurado yan. Yung niyan, di ba? Paurong na. Lalakas pa yan siya. Sige po, Barley bibili ko yan, po yan. barley. 7,900. Mabebenta mo yan ng 15,000. So kung ba, may ROI. May ROI. Maganda yan. Okay ba? Okay Nalista po. ko na, pirma ka na lang dito. Pakipirma.
Sige pa. Ano ba naman to? Binentahan pa ako, networking pala to. Ayan. So okay ka na. Napakita na ako sa mami mo. Pero mami, sasabihin po ako sa inyo. Kasi yung mga exes niya po, ba't ko Ano sabihin? Ano sabihin? ano yun? Ano yung mga ex niya? Sabihin natin para hindi magalit si mama. Ano yun? Ano? Wala po, tita. Kasi tatanong ko po sana kung red flag ba yung may... Ano sabihin kasi? Okay na yan. Hindi. Bumili siya ng tinda ko. Hindi yan red flag. Okay na yan. Okay na yan, iho. Sige. Sana'y maging maayos kayong anak ko. Thank you po, mama. Thank you, Justine. Thank you din. Love At you. least, love you. Alam mo na, mahal kita kaya umarap na ako sa mami mo. Tita, kaya pala maganda yung anak nyo kasi sa inyo pala nanggaling. Grabe ka naman. Teka, may isa pa akong ditong package. Mahal ko na po si Justine Call and Tits. Kaya, pinaglaban ko siya sa buhay ko. At sa kahit anong panghuhusga, kahit pa madami siyang naging ex. Alam niyo po, sa trabaho ko, ang dami nagpapadala ng pagkain and flowers. Marami na naliligaw, mga engineers, mga attorney, mga suppliers. Ano ba? Police. Contractor. Ito ba yan siya? Ganun. Naliligaw. Pero, wala yun sa akin. Loyal kasi ako kay Justine. Charan! Gulatin! Sorry, ako ngayong kontraktor. Engineer na, kontraktor pa. Flowers, tapos may pagkain dyan. Nagpabuffet ako para sa'yo. Ba't ka nagpa-buffet? Hindi ko naman birthday. Para makakain yung mga office mates mo dito. Bakit mo ka papakain yung mga office mates ko? Nanliligaw ko sa'yo eh. Ha? Di ba may asawa ka? Pasingle na. Status, pasingle. Ano ibig sabihin nun? Pag pumayag ka, single na ako. Pag hindi pa ako single. Basic! Bagong status ba yan? Tagal na yan. Baka may mga away sa akin, Hindi ka naawayin yan pag so papayag ka. Ha? Hindi. Ang sinasabi ko, syempre, may nakakita sa'yo papunta dito tsaka yung mga order na yan na pagkain. Pag may nang bulabog sa akin dito, pasingle ka dyan. Ano ba naman yan? Nakala ko ba may chance ako? Baka mamaya makita ko yung pangalan mo sa balita, Kasama ka dun, Malayo pa yan. Matagal pa yung investigasyon. Una pa lang, no? Sila pa lang yan, yung... Kalusot ka pa. Downline lang ako eh. Malayo pa. Malayo pa ako eh. Malilihis pa yan eh. Balita. Kumbaga may chance pa tayo. Malayo pa. Maka-abroad na tayo yan. Aso pumapayag ka nga? Hindi, tinatanong ko lang yung mga possibilities. Sabi mo may chance tayo eh. Ano ba talaga? Sabi ko kung may chance. Kung ano dyan. Ayun na nga. Pag ako pinagbigyan mo ako, dadalhin kita sa Baka sa una lang yan. Switzerland. Gusto mo lang makatikim eh. Alam ko na yan. Mga padala-padala. Basic. Ganun naman talaga. Titikim naman talaga. Alam mo, Titingin tapos straightforward. titikim. Basic. Tapos pag naging tayo, mawawala na yung effort mo. Alam ko na yan. Di dadalhin kita. Dalhin kita ng Amerika, Bakit Australia, mo lahat. din doon? Pagbakasyon at sisibat na rin at the same time. At saka bakit may mga Pagdating natin doon, lalabas na yung pangalan ko dito. Kaya nandun na tayo. Huwag mo ko'y damay, tsaka bakit may mga case ng beer? Bakit? Ba't nagdala niyan? Opisina to. Painom ako sa inyo. Bakit? Di ba naman tayo Assuming lang. Ano? Payag ka na? Pag-isipan ko. Tsaka may boyfriend na ako, si Justine. Ano ba trabaho na boyfriend mo? Ha? Bibilhin ko yung boyfriend mo para umiwas sa sayo. Ganun ka kayaman? Kontraktor. Engineer na kontraktor pa. Ay
ako hindi nabibili yun. At saka loyal yun sa akin. Kahit 37 naging ex nun. Ako nga! Oh! Engineer na kontraktor. 10 nga lang yung ex ko. Grabe naman yan. Napakababaero 10 naman ka yan. lang? Dito ka na sa akin. 10 ka lang? 10 lang ako tapos binibigyan ko ng bahay, kotse, lahat. O ano? Pag di ba ako niya binigyan ng kotse Ay, hindi ka bahay? mahal yan. Saka poor lang yan. Dito ka na sa... Ikaw 10? Pero may asawa ka siya single. Pasingle na nga eh, palit-ulit. Pasingle na nga yung status ko. Papunta na ako dun eh. Ano? Ayoko, Pag-isipan mo. loyal ako kay Justin. Loyal yun siya sa akin. Yun lang. Yun ang akala mo. Paano mo nalaman? Ganon ka ba? Ganon ka ba? Basic! Hello. So ganun nga. Marami pa rin nang liligaw sa'yo dyan. May pa-flowers, may pagkain. Justin, hindi ko, sinasabi ko sa kanila, tigilan na nila at inuulit-ulit. Alam na mga katrabaho ko sa CCTV, kuhanin mo pa sa security Hindi namin. mo in-entertain? Hindi ko in-entertain. Dapat di mo tinanggap yung regalo nila. Hindi ko tinanggap. Hindi mo tinanggap pero... Binigay ko kay Trixie yung mga flowers, saka yung mga regalo, pabango, mga sapatos. Siguraduhin mo lang ha. Kasi may pagkain kinain nyo, tapos yung mga regalo, di ko alam. Kaya siguro may mga bago kang gamit, no? Justin, sa sweldo ko yun galing. Loyal ako sa'yo. Tanong mo pa sa mga katrabaho ko. Sigurado ka, loyal ka sa akin? Oo. Ikaw nga, 37 naging ex mo, ha? Okay na tayo, ha? I love you. Love you. Paano magalit? Kasi grabe ka kung magduda sa akin. Ikaw nga napakaraming dumaang babae sa'yo, eh. Oh? Hindi ko nga alam kung ako nga lang ngayon, eh. Huwag na natin pag-usapan. Ikaw nga lang, pang 38 na, wala nang iba. Promise, ha? Promise, ikaw lang. Love you po. Love you. At kahit po ang daming gustong manligaw sa akin ay mahal ko si Justin at loyal ako sa kanya. Andyan man siya sa harap ko o wala siya. Okay ka lang ba? Minom ka na ng gamot? Kati lang. May sasabihin ka? Una sa Parang lahat, iba sorry kasi nagselos ako. Kasi, okay ka lang. Bumulok yung ihi ko. Yun na nga, magsasorry lang ako kasi sa nasabi ko last time. Nagsiselos lang naman ako dahil may mga nanliligaw sa'yo. Sige na, okay Ganun na. selos. Stop na. Stop na. Wala kang dapat ipagselos. Wala. As in Pero zero. may sasabihin pa ako. Baby, Ba't seryoso ka? Parang iba yan. napapunta ako ni Mama sa US eh. Ano? Oo, pinapapunta ako sa US kaya hintayin mo ako ha. Bakit biglaan yata? Pati ako nabigla rin eh, ayoko nga pero Ba't di mo man lang... kaya ako nga sinabi sa'yo, Parang di diba? naman ako mahalaga sa'yo. Kailan yan? Next month. So hintayin mo ako ha. Huwag ka mag-alala. Remaining days, magsasama tayo. So, Justin, iingon mo ko. Kailan ka babalik ang... hindi ko pa sure eh. Hindi pa ako sure. Basta hintayin mo ako, babalik ako. Justin, May asikasuhin lang ako doon. Justin, paalala ko lang pang 38 ako. Huwag mo na. Justin, kinakabahan Oo, ako. alam ko. Hindi kita mababantayan dun. Hindi mo na ako kailangan bantayan. Kaya mo na yan. Justin, paano ako maniniwala? Justin, maghiwalay tayo. Paano Babalik ako. Hanggang kailan? Kailan ka Hindi babalik? ko alam, pero babalik ako. Hintayin mo ako. Okay? Anong antayin? Hindi ko alam kung ano ba yung... Basta, mahal kita. Panghawakan mo yan, panghawakan ko yan. Okay?